Hindi na mabilang ang mga storya ng mga taong nakabangon sa kahirapan at sakit at nakahanap ng seguridad at pagmamahal sa isang forever family. Sa kasamaang palad, hindi ganon ang kwentong ito. Ang episode na hatid namin ngayon ay kwento ng isang pamilyang nagbukas ng kanilang puso sa isang taong hindi pala karapat-dapat sa kanilang pagmamahal. Ito ang kwento ng pagpatay sa magkapatid na Maguwad. Hapon ng December 10, 2021, nagulantang si Cruz Maguwad, isang guro sa North Cotabato matapos makatanggap ng tawag mula sa kapitbahay. Pinasok daw ang kanyang tahanan. Dali-daling umuwi ang padre de pamilya sa kanyang bahay sa barangay Bagong Tapay, Emlang, at doon nadatnan ang dugoang katawan ng kanyang dalawang anak. Ang panganay na si Crizel Gwen Maguwad, 18 taong gulang, at bunsong anak na si Crisvel Luis Maguwad, 16 na taong gulang at mas kilala sa pangalang Boy Boy, ay parehong nasa sala, nakadapa at wala ng buhay. Bugbog ang katawan ng magkapatid, tadtad din ng saksak dahilan ng kanilang pagkamatay. Si Boy Boy ay binusalan, itinali at may mga saksak at tama sa leeg, ulo, dibdib at likod. Habang si Gwen ay sinaksak din at may tama sa ulo, likod, kamay at iba pang parte ng katawan. May mga nakita ring pasa sa katawan ni Gwen, indikasyon na nanlaban siya. Ayon sa mga otoridad, mahigit 30 ang stab wounds at hack wounds na natamo ni Gwen at ni Boy Boy. Na-recover ang 4 na iba-ibang uri ng kutsilyo, isang martilyo at isang baseball bat sa crime scene, ebidensya sa brutal na paraan ng pagpatay sa magkapatid. Meron ding nakitang dugoang kumot at dugoang damit. Misteryoso namang nakaligtas si Janice, 16 years old na ampon at kasama sa bahay ng mga Maguwad. Nagkulong daw siya sa kwarto at nakapag-post pa sa Facebook para humingi ng tulong. Sa salaysay ni Janice sa pulisya, pinasok ng 3 lalaki ang bahay nila pasado 2:00 ng hapon. Nakatakas siya sa mga salarin at nakapagtago sa kwarto na inilak niya habang walang awang pinapatay ang magkapatid sa sala. Pagnanakaw ang unang tiningnang motibo ng pulis. Nawawala rin ang cellphone ni Gwen matapos ang panloloob. Base sa investigasyon, nagkaroon ng komosyon sa pagitan ng mga biktima at suspect at halatang may personal na galit ang gumawa ng krimen. Agad bumuo ng task force ang mga otoridad para masusing imbestigahan ang nangyari. Umabot ng 500,000 pesos ang alok na pabuya kapalit ng impormasyon para sa ikalulutas ng kaso. Makalipas ang ilang araw, nagkaroon agad ng breakthrough sa investigasyon. December 18, 2021, 8 araw matapos ang krimen, inanunsyo ng hepe ng Municipal Police ng Emlang na umamin na si Janice sa brutal na pagpatay sa magkapatid. Sibling rivalry ang sinasabing dahilan ng krimen. Isinailalim sa kustodiya ng Municipal Department of Social Welfare and Development si Janice dahil siya ay menor de edad. Bago matapos ang 2021, na-recover ng mga otoridad ang cellphone ni Gwen sa bahay ng isang drug suspect sa Kidapawan City. Kinilala ang suspect na si alias Ismael, 17 years old na isinailalim din sa kustodiya ng DSWD. Sa salaysay ni Janice na ibinahagi ni Ginang Lovelia Maguwad, nakitaan ng otoridad ng maraming hindi pagkakatugma sa kwento ng suspect. Kalaunan, umamin si Ismael na kasabwat siya ni Janice sa pagpatay kina Gwen at Boy Boy. Sabi ni Ismael, palpak ang plano ni Janice dahil napagtanto nitong mababait na tao ang magkapatid na Maguwad. Hindi lubos na maintindihan at matanggap ng mga Maguwad ang pagtataksil na ginawa ni Janice na kinupkup nila nang wala pang 1 taon bago nangyari ang krimen.
kwento ng mag-asawang Maguwad, mismong si Gwen ang nag-udyok sa kanila na tanggapin si Janice sa kanilang tahanan. Si Janice ay working student noon na dating nagtrabaho sa tita ni Gwen bago kinupkop ng mga Maguwad. Si Gwen naman ay first-year nursing student sa University of Southern Mindanao at nais maging doktor, habang si Boyboy ay grade 10 student sa Malang National High School na gustong maging isang architect. Ayon sa mga Maguwad, hindi nila itinuring na iba si Janice sa kanilang mga anak at pinangakuan pa nila na pag-aaralin ito. Mabuti rin daw ang pakikitungo ng magkapatid kay Janice at mabilis na naging close sina Gwen at Janice. Natanto raw nila sa confession ni Janice na inggit at selos kay Gwen ang naging mitya ng karumal-dumal na krimen. Kahit na parehong menor de edad, napatunayang kumilos sina Janice at Ismael na may pangunawa o discernment, kaya't kinasuhan sila ng murder sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act. Noong May 21, 2022, sinentensyahan ni Judge Alexander Bitoya ng Kabakan, Cotabato RTC Branch 16 ng hindi bababa sa 18 years at maximum 32 years na pagkakakulong si Janice. Si Ismael naman ay binigyan ng minimum prison term na 12 years at maximum 37 years dahil sa pagpaslang sa magkapatid na Maguwad. Iniutos din ng korte na walang parole na ibibigay sa kaso ni Janice at Ismael. Pahabol, ayon sa mga eksperto, ang trahedyang sinapit ng magkapatid na Maguwad ay hindi kumakatawan sa adoption system sa bansa at hindi dapat gamitin para siraan ang konsepto ng pag-aampon. Matatandaan si Janice ay hindi formal na sumalang sa adoption system ng Pilipinas at naging foster child ng mga Maguwad matapos magtrabaho sa isang kamag-anak. Kung kayo ang tatanungin, tama ba ang naging sentensya kina Janice at Ismael? Ano ang inyong opinyon sa nangyaring trahedya sa magkapatid na Maguwad? Kung naantig ang inyong damdamin sa episode na ito, ibigay ang inyong reaksyon sa comments section. Hiling din namin na i-like, i-follow at i-share ang aming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at abangan ang susunod pa naming episodes ng high-profile crimes dito pa rin sa Pinoy Police Files.